kami yun sa Central, sa Harbour front. Naghihintay kami ng fireworks, countdown sa New Year. Ayan. This is it. Happy New Year to everyone. Ayan, shout out. Shout out Team Solid. Ayan, Ate Jen FW. Shout out to you. Buzz JB, hello. Ate Shenrik. Ayan, shout out sa lahat ng Team Solid. Kuya Agritic, Mix TV. Ayan, Lolo G, Lolo Grandpa Long Play, shout out from here in Hong Kong. Ayan, shout out sa lahat ng Team Solid. Happy New Year everyone! At sa lahat po ng team, ayan, Marupok Chingo, shout out. Ayan. Happy New Year and God bless us all. Happy New Year! Kurang tagal ng countdown. So we here. Ate Maya. Countdown na tayo kung countdown na kami dalawa. Ay, tayo sila. Happy New Year everyone! Goodbye 2021 and welcome 2022! Happy New Year! It's already 11:50. Ayan, 10 minutes to go. And we are still here waiting. Dito pa kami, di pa kami nakakauwi. Nanig ba ako? Taasa, uy. Tutulog ka na? Natutulog ka? Ha? 10 minutes to go. Baka tataas-taas ka pa wala, ang daming tao. Nagit tayo. Let's go na! Dol. Ay, nandun na yung mga oh.
magkasundo at naghiwa-hiwalay na. Ayaw ko tawagin. Ala. Ang galing! Good job! Ay, ang galing nila! Dahil naman tawag na kaluwan. Kaya nga! Paano kaya nila ginawa yun?